Ate Michelle, okay na po yung ilaw nyo? Hindi na po ba ito pundido? Oo, Buboy, napalitan ko na kanina. Mabuti naman po. Ang hirap po kasi kapag madilim. Hindi totoo yan, Chito. Chichay, paano mo naman nasabi? Minsan kasi, kapag madilim, mas makikita mo ang ganda ng paligid. Ng alitaptap pala. Kagabi kasi, nakakita ako ng mga alitaptap sa tapat ng bahay namin. Talaga ba, Chichay? Opo, Ate Michelle. Iba po pala talaga ang itsura nila sa malapitan at sa malayuan. Mukha po silang mga ilaw na lumulutang kapag malayo eh. Ang mga alitaptap ay isang uri ng kulisap o insekto na kilala sa pagkakaroon ng ilaw sa kanilang katawan. Alam niyo ba na gising sila sa gabi at tulog sila sa umaga? Bakit po sila umiilaw? Ginagamit nila ang ilaw sa kanilang katawan para makipag-usap sa kapwa nila alitaptap. Teka, may alam akong kanta tungkol sa mga alitaptap. Gusto niyo bang marinig? Opo! Ang alitaptap sa hating gabi ay lumilipad. Kay gandang masdan, kikisap, kisap, tulad ay bituing may munting liwanag. Ang alitaptap, di mo makita, di maapuhap. Sa kadiliman, pag lumilipad, ay parang bituing puputi-putita. Ang alitaptap sa hating gabi ay lumilipad. Kay gandang masdan, kikisap, kisap, tulad ay bituing may munting liwanag. Ang alitaptap, di mo makita, di maapuhap. Sa kadiliman, pag lumilipad, ay parang bituing puputi-putita. Ang alitaptap sa hating gabi ay lumilipad. Kay gandang masdan, kikisap, kisap, tulad ay bituing may munting liwanag. Ang alitaptap, di mo makita, di maapuhap. Sa kadiliman, pag lumilipad, ay parang bituing puputi-putita. Sa kadiliman, pag lumilipad, ay parang bituing puputi-putita. Nagustuhan niyo ba ang kanta? Opo, Ate Michelle! Balikan natin ang kanta. Chichay, ano ang ginagawa ng mga alitaptap tuwing hating gabi? Sila po ay lumilipad. Chito, saan inihalin tulad ng kumakanta ang mga alitaptap? Sa bituin. Sa bituin po sila, hinahalin tulad, Ate Michelle. Ayon sa kanta, bakit parang mga bituin ng mga alitaptap? Kikisap-kisap po kasi ang mga alitaptap. At saka, At kumukuti-kutitap din po sila tulad ng mga bituin. magaling! Hindi pa pala tapos ang kwento ko tungkol sa mga alitaptap na nakita ko kagabi. Gusto niyo bang malaman? Oo naman, Chichay! Bago kasi ako matulog, bumalik ulit ako sa bintana upang silipin ang mga alitaptap. At ayun, may kakaiba pang nangyari. Laking gulat ko na makita ko ang mga alitaptap. Nakahugis puso ang mga ito. Tingin ko ang laki ng hugis na ito ay isang dangkal. Sinubukan ko kasi itong sukatin gamit ang kamay ko. Isang dangkal ang katumbas ng isa kong kamay. Bigla silang lumiwanag pa at ang hugis puso ay nagkulay dilaw. Napakaganda naman ng kwento mo, Chichay! Kung ako yun, mamamangha talaga ako. May napansin ba kayo sa mga sinabi ni Chichay? Sinabi niya ang mga salitang hugis puso, isang dangkal at kulay dilaw. Mga salita naglalarawan po, ang hugis, puso, Isang dangkal ang laki. at kulay dilaw. Tama, mga salita ito na nagsasabi ng hugis, laki at kulay ng mga salitang naglalarawan. Teka lang, may kukunin lang ako ha. Ano po yan, Ate Michelle?
Iba't ibang mga bagay ito. Aalamin natin ang mga hugis, kulay at laki ng mga ito. Handa na ba kayo? Handa na po! Kayo, handa na ba kayo sa ating laro? Simulan na natin. Ang una nating ilalarawan ay ang plato. Anong hugis ito? Bilog po ang hugis nito. Ano naman ang kulay nito? Ito po ay kulay puti. Ano naman ang laki nito? Maliit lang po ito kesa sa plato. O, di ba? Madali lang ang paglalarawan ng mga bagay. Anong hugis ito? Bilog! Tama! Ang saya ng ginawa natin, Ate Michelle. Oo nga po! Ate Michelle, paano po ba makatutulong ang mga salitang naglalarawan? Halimbawa, kapag magpapatulong kayo sa iba sa paghahanap ng inyong nawawalang gamit, maaari niyong sabihin ang hugis, kulay at laki para mapabilis ang paghahanap. Oo nga no! Sana marami kayong natutuhan ngayong araw. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Paalam! Paalam!